Bayan, please subscribe sa Erwin Tulfo official YouTube channel at huwag kalimutan i-ring ang bell button para kayo ay ma-notify sa mga bago naming videos. Nasa linya po ng aming telepono, Professor Ranjit Rai. Magandang umaga po, sir. Magandang umaga, Idol. Professor, suhestyon ng Octa Research, magkusa na ang mga tao mag-self-quarantine para bumaba ang kaso ng COVID. Do you think bababa ang COVID, itong rate ng pagkakahawa-hawaan natin dito sa ating bayan, Professor? Sana po. Yun ang inaasahan namin. Sundan natin ang minimum public health standards natin. Yung lalo yung pagsuot ng face shield, face mask, combo po yan. Gawin natin yung atin mga rules natin as citizens, no? Sundan natin ang minimum public health standards natin. Yung lalo yung pagsuot ng face shield, face mask, combo po yan. Pagkasinuot nyo po yan sa labas ng bahay nyo, pag lumalabas kayo, para na rin kayo nagpabakuna, yung paghugas ng kamay, at syempre yung pag-iwas natin sa isa't isa kasi importante ho yung social distancing para hindi tayo mahawa. Sa tingin namin, kung susundan natin yan, pati ho yung sinasabi nating personal ECQ natin, yung hindi na tayo kailangan lumabas, no? Kung di kailangan, nasa bahay lang tayo, umiiwas tayo sa mga restaurant, ganyan, yung mga indoor dining, umiiwas po tayo sa mga matataong lugar. Kung gagawin natin yun for the next 2 weeks, maaari ho talagang bumagal tong surge natin at hindi mapuno yung mga hospital natin kung magtutulungan lang tayo. Kaya it's always a possibility, no? The MECQ is always on the table, Idol. So that's something we can recommend when the time comes po. Alright. So, obserbahan muna natin kung strict GCQ pagkatapos itong mga self-quarantine na lang ay pag hindi bumaba, then i-recommenda na ninyo MECQ na ulit tayo, Professor. Opo. Gawin muna natin to. Kung hindi talaga mag-work, sama-sama tayong susuportahan natin yung gobyerno kung ano man ang decision yan. Alright. Professor Ranjit Rai, UP Octa Research. Sir, maraming salamat po. Magandang umaga. Please stay safe and healthy. Salamat po. Thank you po. Mga talabayan, nasa linya rin ang aming telepono si Dr. Aileen Espina ng Health Professionals Alliance Against COVID-19 or HPAAC. Magandang umaga, Dr. Espina, ma'am. Magandang umaga po. Rekomendasyon daw ninyo kung maaari yung mga employers, both private and government, magbawas ng tao muna. Ang panawagan po kasi namin, we would want to limit po yung pagkalat ng COVID. Pakalaking factor ng pagkalat ng COVID ay kung ang mga tao ay nagkukumpul-kumpul, nagsasama-sama sa isang lugar at the same time. So kaya nga po may nakikita natin na pinakamataas na hawaan ay ang nangyayari po talaga sa loob ng mga bahay. Diba? Yung isang buong pamilya na nakatira sa isang tahanan, doon nangyayari yung kadalasan yung nagkakahawaan. So natural po yun na napakalaki ng chance na magkakahawaan tayo. Pero in the workplace po, for example, kaya po kami ng panawagan na yun kasi po in the workplace, syempre, napaka-social beings natin. Pag nagkikita tayo sa mga kasama natin sa work, hindi natin mapipigilan yung makipag-kumustahan, magbati, magkape together, mag-lunch together. So yung mga actions na ganun po is kaparte na yun ng ating kultura. So, we're saying na kung pwede po, maibsan natin yung mga encounters na gano'n lang muna sa ngayon. Habang nasa kasagsagan tayo ng surge na to, marami po yung sabay-sabay din na pong mapasok sa trabahuan. Sisiksikan din po tayo sa sasakyan. So, aside from work from home, we also ask for staggered work hours. Kung pwede pong ma-arrange po natin na hindi po tayo sabay-sabay po mapasok. And corollary to this, we are also asking the LGUs to help po in the transportation by supporting po yung mga pop-up bike lanes, alternative mode of transportation, para po yung talagang pampublikong sasakyan natin, yung mga MRT, mga bus, dun na lang po siya gagamitin para sa long distance travel and for people who are talagang kailangan po sumakay sa pampublikong sasakyan. So kung maaari po, maglakad po tayo, kung malapit lang yung distansya, it's also good for our health if we walk, if we bike.
to short distances po. And Alright. that's why we're asking for road safety, din po, interventions from our local government. Alright. So, my point, Erwin, is Yes. it's really a whole of society approach. Yun. Yun lang po. Dr. Eileen Espina, very well said po. Thank you po for that opinion. Thank you po for that input. Maraming salamat po. Magandang umaga po sa inyo at mabuhay po kayo dyan sa Health Professionals Alliance Against COVID-19 or HPAC. Good morning, ma'am. Thank you, Erwin, for the time. Thank you po. Yes, nasa linya po ng aming telepono ang chairman ng MMDA. At the same time, miyembro po siya, ha? Isa sa mga opisyales ng Metro Manila Council. Walang iba kundi si Chairman Benhar Abalos. Magandang umaga po, Mr. Chairman Abalos, sir. Yes, magandang umaga, Erwin. Lumabas po sa ilang mga pahayagan at mga news releases. 17 years old pababa, bawal na ulit lumabas. Mr. Chairman, tama po ba ito? Sir? Kaklaruhin ko lang, no, kasamang Erwin, no. Opo. Ang binago lang po ng mga alkalde ng Kalakang, Maynila Opo. ay yung pong edad 16 and 17, Opo. no. Opo. Yun lang po ang dinagdag po nila sa bawal lumabas, 16 and 17. Kasi po, usually 15 and below, bawal na ho lahat, di ba ho? Ngayon, ginawa ng pababang 18, 17 and below. So, dalawang edad lang, 15, 16, 17. I'm sorry, tatlo pa lang. So, ito pong ginawang ito ay number one, gusto ko lang klaruhin, kasi usually Holy Week na po at kung pupunta po kayo sa probinsya, Yun. no, o Opo. Nadalaw, Opo. papayagan naman kayo dahil po yung pong ano ay extension naman ng bahay po ninyo, no? Right. Yun lang po sa 15, 16 para huwag naman masira ang bakasyon ninyo at baka magpanik po kayo, no? At yung pong mga let's say, nang pupunta ng airport, naka-reserve na rin po ito. Papayagan din po yan. Papayagan yan dahil essential travel na po yan pag-alis po nila. So yun lang po ang talagang concentration lang po talaga ng mga layers po rito ay habang kino-contain natin yung mga virus ay yung mga wag na muna silang paikot-ikot pa sa mga malls, sa labas po, baka kasi mahawa po sila. Yun lang po talaga. Yung mga staycation, so tuloy pa rin, Mayor, Chairman, na yung may nakabook na sa mga ganito, sa mga Soler or Okada o sa mga malalaking hotel na may staycation, sa mga Shangri-La, po pwede yun. Yes. Dala mo yung mga minor mo na anak. Yes po, kasi po ang dahilan naman po rito kasamang Erwin, no, ang goal po talaga ng mayor ay yung health po natin, huwag magkahawahan, no. So, ang idea po rito, wala naman sigurong magulang o pamilyang ipapahamak ang kanilang anak, di ba ho? So, with that idea in mind, no, papayagan naman po na as long as parang point to point. Huwag na kayo pupunta ng mall, huwag kayo pupunta ng ganyan. Paano daw yung mga age 15, 16, 17, patanong po ito ng ating kasama sa media si paring Alex Santos, na mga celebrities, mga artista, na mga nagtitaping, papayagan pa rin po ba silang makalabas sa bahay para mag-taping, 15, 16, 17 years old? More of IATF protocols, no? Paki-check na lang yun, pero tingin ko naman baka papayagan dahil parang trabaho po yan no? Alright. Maraming salamat po, Mr. Chairman Benhar Abalos ng MMDA. Magandang umaga po. Then Erwin, sa mga nanonood, stay safe po. Mabuhay po kayo. Bayan, thank you for watching. Kung nagustuhan ninyo ang video, mag-subscribe at i-like lamang ito.